So what's up guys, good morning. So ito yung lolo ko, alis na kami, uwi na kami ng ball. Yan, mabababay na si lolo. Bye bye lolo. At yung manok, natawak na. Kakak. So yan, katapos ko lang maligo. Katapos na si lolo, nakabis lang ako, kakaligo lang. Yan, tok na, clap, snap. Yan, so tapos na ako magbis, nagbabay na ako sa kwarto ko. Bye bye. Hanggang sa muli. So palis na kami, dito kami sa SM City, Lasyon. Oops, so maaga kami umalis. Sobrang traffic kahit maaga, daming nagbabay. Kayong si Kuya. So, yun din kami sa bandang May Pacific Mall. So, mga alas 6 na ito pasado yun. So, ito sa Mandawi nata to. Di ko alam, nakalimutan ko. Basta alis na kami. Uwi na kami ng ball. Bye-bye, Cebu! Yun, so yun yung... Ewan ko kung asan yun. yun. Oh, yun. Hindi ko na alam. So, alis na. Ayun. So, ito yung Radisson Blu sa Cebu. Ayun. Oops. Yung building mo patas. Teka lang. Lalagpas. Ayun. Nasira ni Odette. Ayun. Ayun. Ang ganda. Yung Radisson Blu. Tapos yun yung SM City. So, dito na kami sa may pier sa Plaza Independencia. Yan yung plaza. So, yun yung Marina. Man ko ba kung ano yan? So, dito na kami sa Pier 3. Papasok na kami. Yan si Lulo sa likod. Excited nang umuwi. So, yun na. Papasok na kami sa may cabinet na maliit. Yun si Lolo, chill lang muna. Pinaupo ko muna kasi mahaba pa yung pila. Baka ma-stress. So, yun na nga. Papunta na kami sa bangka. Pambot, Starcraft pala. So, yun si Lolo. Sobrang excited makauwi. Yun, patingin-tingin sa CCLX na bagong pang international na tulay. So, yun Lo. Kumusta tayo dyan? Okay? Okay. So, ayun nga, dumating na kami sa Tubigon Port. Nihanap namin yung sundo namin. Nasaan na ba yung sundo? Nasaan ka? Magpakita ka na! Lo, wala yung sundo. Tapos kumain muna kami, no? Kasi gutom. Paalis na kami. Tapos ang daming chocolate hills. Yun. Chocolate hills. Kung gusto niyo ng chocolate, punta lang kayo ng Bohol. Maraming chocolate hills. Brum. So, yun na nga guys. So, pauwi na kami Lolo. Yan si Lolo. Tamang chilang. Enjoy lang yung tanawin. Na kami sumuwi. Halos ang buwan din kami doon sa Cebu. Bye-bye. Bye-bye. Stay yan pala yung chocolate hills. Bagdang Sagbayan pa to guys. Sagbayan. Yay! Alas na kami. So, yun, nakarating na kami. Hawak agad siya sa alaga niya kasi sobrang namimiss niya yung manok. So, yun, may hinay-hay. Yun, mga manok. Lulamin natin yan mamaya. Tapos, yun, may gupit. Yun, si Lolo. Nag-comment. Ayun, bye-bye guys. Thank you.